Hello, in this lesson we will talk about JavaScript basic grammar, variable declaration and data types, tas mga literals na rin. So sa JavaScript, mostly halos magkapareho sila ng syntax ng Java, C, C++, tapos medyo na-influence na rin siya kay Perl and Python. So ang mga data types sa JavaScript ay case sensitive and uses ng Unicode character set. I'm not sure if you're very familiar with those character set, but which means parang mga early German words na ginagamit na pwedeng gamitin as a variable name. So as I said, in JavaScript are case sensitive and each statement are separated by semicolons like this. Variable equals, for example, number. Tapos it is considered best practice na maglagay ng mga semicolon. Pero sa may extension na ginagamit sa VS Code para automatic nakakapaglalagay ka ng mga semicolons, and that is called prettier. Ayan. So ako meron akong prettier dito. Ito. So parang ito, code formatter siya na siya yung nagpa-parse at saka nagpiprint ng code mo into maximum length into account kada save ng file mo. So, sa syntax naman ng mga comments, halos kapareho lang siya ng C++. So, ito yung single line comment, tapos ito yung multi-line, tapos possible rin na pwede kang mag-nest ng mga comments mo. I mean, you can't, hindi ka pala pwede. Hindi ka pa pwede mag-nest. Yung paulit-ulit mo siyang ganun. Yan. Kaya yan, hindi siya pwedeng ganyan. Pero yung kanina pwede siya. Basta may start and end na ganito for multi-line comment. So sa mga declarations, yung var ay ito option initializing to eh. Itong var inlet. So yan, napagkatalan na natin yan. Tapos yung cons ay read-only name constant na declares as block scope. Kung ano yung lang dineclare mo, yun lang. Hindi siya pwedeng ulit-ulitin. So sa mga variables, you can start with letters, underscore, $sign, so letters A to Z, $sign, parang sa PHP, underscore, tapos pwede ka rin mag-start, hindi ka pwede mag-start ng numbers, pero pwede mo siyang ilagay as kasunod subsequent, I'm sorry. Basta, for example, A tapos may 1. Pero kapag 1 ka nag-start, cons 1A, hindi siya tatanggapin. Pero if you will put the 1 after the letter, pwede siya. So, in most cases, ang JavaScript ay case sensitive. So, for example, we will use small letters na dog. Pwede kang gumamit ng capital letter na D because these two are different. Hindi sila magkapareho. So, pwede ka rin gumamit ng mga Unicode letters, yung mga medyo parang jejemon tignan.
Parang mga ganito, yan. So kapag magde-declare ka ng variables, may dalawang tawag diyan, eh. Depende paano mo siya gagamitin. So ang una ay yung local variable, ta's yung pangalawa yung global variables. Depende kung paano mo siya i-execute sa iyong code. So sa mga I will give you an example para mag-gets nyo yung global tsaka yung local variable. So for example, cons yung global at 2. So ayan yung global variable. Basta nasa upper, nasa parang pinakatuktok siya ng code, yan yung magiging mga global variables mo. Ang namang parang function, local, ay mga nasa loob ng functions, siya yung mga tinatawag nilang locals na variable. Bali, ito yung example. For example, function, local variable. Sample lang ng function name. Variable. Tapos, yan. Yan. Tapos, return. Hindi. Okay. So, in the, okay. Bibigyan ko kayo ng example. Kung ano yung lilitaw sa console log. Kung yung global variable ba o yung nasa loob ng function. Global. So, we will use yung live server natin. So, ito siya. Ayun, 2. Ang lumabas ay yung nasa global variable natin. Pero kapag itong console log nasa loob ng function, ang lalabas, we need to call it. We need to call the function para siya gumana. Ayun, 3. And, tapos ang susunod, kapag yung itong mga variables nyo, wala siyang naka-declare na value, it means undefined siya. For example, delete natin to. Ayan. Wala siyang value talaga. Undeclared. Undefined, I mean. So, ang susunod ay yung scope ng mga variables. So, gaya ko nung kanina, ayan, balik natin. Kapag nagde-declare ka outside of a function, ito, ang tawag sa kanya, global variable, because it is available into any other code in the current document. Tapos when you declare a variable naman within a function, yun ang tawag na local variable. Because it is only available dito sa function na to. So before the ECMAScript, I'm not sure if you're familiar, wala siyang ganitong block statement ng mga scope na to. Wala yan, mga global. Rather na variable declared within a blank into a local function or global scope. So for example, ito, global itong nasa labas, tas itong nasa loob, local. So there is also what you call variable hoisting. So there's unusual thing about variables sa JavaScript na you can refer as na parang pwede mo siyang i-declare later yung variable mo. So for example, you have a variable called
test. Ayan, edi wala siyang data, wala siyang ganito. So you can, kapag, for example, you will have, may function ka na pwede mo siyang bigyan ng date, na itong variable ka, pwede mo siyang bigyan ng data after you call that function, yun ang variable hoisting. So, ang concept ng hoisting sa variables ay nagre-return siya ng value of undefined, tapos you need to initialize it again. Kailangan mo siyang tawagin ulit to na test para magkaroon siya ng data sa loob. So, ayun. So, yung mga, ito yung mga constants. Tapos, yung ito, yung mga, pwede mo siyang palit-palitan. So, ang susunod ay mga data types na mga updated data types na latest sa ECMAScript. So, as for now, they are 8. Yung Boolean, true or false. Yung null. So, null is a special keyword for in JavaScript denoting a null value. Because JavaScript nga is case sensitive, null is not the same as copy. So, ito, hindi siya kamukha nito. Tsaka o kaya nito. So, ito yung fina-follow natin, itong small letters lahat. So, ang maganda sa mga code editors, makikita natin agad kung ano yung pwede natin gamitin. So, ang undefined naman, yun yung top level na property na yung value is not defined. Undefined. Ayan. Tapos yung number, pwede siyang integer or floating point number. Kapag floating point number, ito yung may mga decimals. So, kapag, ayan, ito tawag dito, integer. Para mga types of number, mga type. Integer. Tapos, pag may mga decimals na, ito yung mga floats. Tapos, there's also a second parang property of number is called big int. So, parang arbitrary precision ng isang number kapag sobrang haba na ng digits ng nasa loob ng number. So, ang pang-anim ay yung string. Yan, parang ganyan. Tapos yung ano naman, yung pinaka-last ay symbol. Ayan. So, yung symbol ay yung parang instance na very unique tsaka hindi siya pwedeng palitan, immutable. Tapos yung pinaka-last pala is object. So, although these data types are relatively few, sobrang konti nila, they can enable you na gumawa ng mga very powerful na useful functions sa mga applications nyo. So, yung mga objects, tsaka functions, ito yung mga bread and butter functions. Function, yung file name, yan. Ito yung mga bread and butter na JavaScript natin. Halos lahat ng code, yan yung pinaka bread and butter nila. So, you can think as objects as name of containers. You can put name here, name, and name, age, ay, 10, ganun. Yan. Pwede ka mag-store ng mga data dyan. Tapos yung mga functions naman, sila yung parang sila yung actions ng program mo. Kung may program kang gustong paganahin, tapos parang gustong ulit-ulitan na yan, pasok mo sa function. So, next is data type conversion. So, ang JavaScript ay dynamically typed language. This means na di mo kailangan i-specify yung data type ng gagamitin mo as long as you declare it. So, it means na yung mga data types ay automatically converted
as needed during your script execution. So for example, um, kuwari pangalan ko, kuwari name yan. So, dynamically type language ang JavaScript because hindi mo kailangan na lagyan ng agad ng data 'to, 'yan. You can declare it for as long as you like, basta't i-declare mo ulit siya, then you will put the data that you want to have. So, let's check it kung gagana siya. Okay, naka-close ko. Mhm. Ano 'to? Missing in quotes. Oh, okay. Ba't answer yung ginamit ko? Name, ayan, yung mali. Oh, okay. So, I'm sorry, hindi pala tayo pwede gumamit ng const kapag mga ganitong types of uh, da- dynamically type of data na i-declare mo. Ayun, gumana siya. So, ang next naman ay